So, ayun. Naka-prepare na ating mga gagamitin para bukas. So, yung net. Tapos, yung ating pangmalupitang reel from Lazada. 6 hours later. Ayan mga kamil, wala tayong pasok ngayon. So, magpipishing kami. Nandito na ako kila Abet. Pagkalagpas mo niya, kaliwa ka ulit. Good morning mga kamil. So wala tayong pasok ngayon. Maglilibang muna tayo. Kasama natin yung mga tropa. So maglilibang muna tayo. Relax muna tayo. Kasama natin si Kasbot, si Jumong, saka yung bago nating tropa. So ayan, nagpe-prepare na rin sila. Shout out. So nandito kami ngayon sa boundary ata to ng Dilapas, saka ng papunta ng Landayan. Ayan, Laguna Lakers. Kalmado. So yun, may naglalambat doon. So tatry natin dito kung meron. Mukhang malalim eh. Tap lang kami. Later. So ayun mga kabila, lumipat kami ng pwesto. Nandito kami ngayon sa Purok 4. Sa South Vertex Home. Phase 4, dulo. Kain daw muna kami. Balik kami dun sa tricycle. So, pwede na lamesa yan. Baka pagalitan tayo. Lamesa lang naman eh. Shoutout ko na lang yan. Alin? Yung mga gamit to. May tindahan kaya dito? Meron siguro yan. Di, hanap ka tindahan, Di. Dito ang ano, Yossi. Wait lang. Ng yellow. Ng ano? No. Alam mo na kung ano kukunin natin, no? Di, Makain muna kayo mga kamil. Kasi paggagan muna kami bago yung tilapia. Kain po. Fight yan, ha? Saan na ng konti. Siguro maganda.
ng kangkungan. Try natin kung may kakagat. Doon nakalusong doon. Subukan ko muna dito sa side na yan. Sa gilid-gilid lang ako. A few moments later. Oops. 1-0. Tap. Uy, Tagalog. Makulay, green. Nice one. Ito na tayo. Dapat dito na tayo. Nagpakalay-layo pa tayo. Ito na tayo. Oh. Yun. Okay. Kagatin mo ang bulati ko. Kagat na kagat. Walang kawala. Kagat tuko. Asa na? Gusto ko yung tinatakbo. Diyan talaga sila sa sa ilalim ng kangkong. Nagkukumpulan. Siguro yung medyo malinaw-linaw ang mata na tilapia, yun na nakakalabas, no? Yan, try dito. Yun o, laki o. Ayun si Abby to, laki na huli o. Malalim nga lang doon. Basta yun o, halos pa dig niya. Uy, meron din pala ako. Okay na, hindi na pang-prito. Nice, nice. So nakakatatlo na tayo. Pain, pain. Ito na sulo ko. Yeah. Okay. Inukuin mo ang bulati ko. Wow. Nasa na? Ayun na oh. Si Kasmot. Hindi na makita. At dun siya sa malalim na parte. Sa kangkungan to sa Dilapas. Dito kami lumipat. Wala rin kasi doon sa sa landayan. Walang kumakagat. At least dito nakuha kami ng pwede na pangulam. Ito, update sa huli natin. Meron akong yan 4 kata yan, 4 3 fingers. Ayan o. Muna kami, susubukan namin. So nandun kami kanina sa kangkungan. Pero hindi mga tilapyang litaw dito. Kaso maliliit, madalang silang kumagat. Ito na rin kasi kayo magluluto. Ay si Kasmo to. Magluluto siya ng aming pananghalian. Ay master. Oh, shout out. Itong pet malungkalan. Ay sigang. Sigang. Kasi yung luya. Nandito, nandun sa Kitigin mo ako. kami ng sinigang. Ito yung mga sangkap. So, hindi na kami bumili ng kangkong kasi kung factory ng kangkong yan, napakadami. Nakalatag muna yung aking pamiwas.
habang nagsasaing si Kasmot. Pre, parang nangangamoy. Nasasalang mo lang ba? Kumain tayo ng tutong. Tiya! Init. Kulo. So, ito na yung ulamin namin. Dito. Punta ka daw dito sa may nagtitinda ng ano, shoutout. Bakit? Thank you. Subscribe. Right. Kado mo. Yun. Sisigang na. Sinigang na tilapia. Ni Master Kasmot. Hindi, makikisuyo nga ako dito. Kain po. Sige. Kain. Nice. Tanghalian tayo mga kamel. Sinigang ala Kasmot. Time check, 12:30 na. Bali, nakaapat na lipat na kami. So, nandito uli kami sa Dilapas. Kasama pa rin sila Kasmot. Wala kasing madalang yung kagatan doon sa may recrap sa boundary ng Landayan. So napadpaduli kami dito sa Dilapas. Pauwi na rin naman kami. Subukan muna namin dito. Lang yung huli natin. So, dalawang medyo malaki. Tapos the rest ay maliit na. So, doon sila sa unahan. So dito yan. Sa Dilapas yan. Check namin doon daw sa may recrap. Aha. Malalim pala siya. Yeah. Iba na. Kanan. Malungso tayo. Yeah. Uy, nagalaw. Yan. Pwesto na sila. Ito muna, ang lapit. Ano siya, ibig sabihin malalim. Kahit kaya doon. Yun, wala rin, mahina din ang kagatan at mukhang uulan pa. Siguro maya maya uwi na rin kami. Hindi maganda yung lakad natin, kukunti lang pati yung huli, pero at least okay na rin at nakapaglibang tayo ngayon. So nandun sila, yung dalawa. Si Kasmot pumunta siya doon sa tricycle. So ayun, pauwi na kami mga kamel. Mag-alas 2 na. So wala na kami nahuli dito sa Dilapas. So oras na siguro para umuwi. So meron na rin tayong mapiprito kahit papano. So yun, nahuli si Marvin. Tapos nasa una naman si Jumong. Tapos si Kasmot nasa tricycle na. Jumong. Ayun, medyo nag-enjoy naman tayo kahit na konti yung huli natin. Anong isda yan? Flower horn ba? Aquarium. Saan ang tubig? Dapat sinabi mo na kanina pa. Hindi ko maalam eh. Wala stick. Patay na siguro yan.
Kakahuli ko lang ito. Saan mo nahuli? Diyan. Tingnan. Flower horn. Tilapia din yan eh. Limang tilapia din. Lagyan mo. Lagyan mo. Yan na!